Apektado ngayon ang produksyon ng mga isda dahil sa malamig na panahon. Ayon kay Dr. Wesley Rosario, Chairman ng Board of Fisheries Professional Regulation Commission, malaking bagay umano ang paglamig at pag-init ng tubig sa biological activity ng isda. Sa ngayon, ang isaan niya sa mga pangunahing problema ay ang hindi pangingitlog ng mga bangus sa sobrang lamiga at ganoon din aniya sa mga tilapia. Base umano sa kanilang eksperimento, kahit na nangingitlog ang mga tilapia ay hindi natutuloy ang kanilang pangingitlog kaya't ang produksyon ng naturang isda ay halos wala. Isa na rin aniya sa epekto ng malamig na panahon ay ang kanilang reaksyon sa pagkain. Sa tuwing malamig ang panahon ay hindi umano kumakain ang mga ito at kinakailangan nila ng init. Ang magandang balita naman ay hindi naman ito nagdudulot ng pagkamatay ng mga isda. Iyon nga lamang ay napakahina ng metabolism nila kung kahit hindi ito nakakakain. Payo nito na kung sakaling pakakainin ng mga isda ay hintayin na lamang ang oras kung kailan mainit ang tubig upang tanggapin ito ng mga isda. Sa ganitong paraan, ay hindi rin nasasayang ang mga ipapakain sa mga isda. Dagdag pa nito na nagkakaroon umano ng reaksyon ang transisyon ng panahon partikular sa mga bangus sa pagsisimula ng buwan ng Abril. Dahil sa pabago-bagong panahon, bumabagsak ang oxygen level ng palaisdaan na siyang nagdudulot ng stress sa mga isda na dahilan kung bakit nagkakaroon ng shortage sa produksyon nito. Yung management, eh, dapat ayusin din, maging conscious yung mga yung mga nag-alaga ng bangus sa reaksyon ng bangus o ng isda doon sa labig ng panahon at uh, definitely uh, yung pangitlog o pagdami ng bangus ng tilapia at iba pang species ay affected din na labig ng panahon yung labig ng panahon eh, magbabago yan end of month para sa Bombo Network News, live mula dito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Marian Esmeralda. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!